Hi there! So, ito yung part 2 ng ating review regarding this Jcraft. You see that? Jcraft na tele LTX. So, hindi ko pa siya nasa-set up. Hindi naman ganun ka high yung action niya. But, meron siyang fret buzz sa bandang 12. There. Pero nandito lang. Ayoko lang lakasan. So, meron. Again, lahat naman ng guitars, kailangan mong iset up para makuha mo yung full potential. So, we'll start with flat, halos almost 60 or naka 12 o'clock yung pots, volume and tone. Ayan, yung ating selector switch ay nandun sa gitna. Let's put it in a warm setting. Siguro sa strum is E9, I think it's an E9. Jazzy feel ng sa lead niya. Dun sa gitna, then makukuha mo pa rin yung telecaster twang sa dulo niyan. Nandun pa rin yung twang niya. Okay. What's next for this? Kailangan siyang iset up. Pero, right now, isa pa lang yan guys. Yung sa, wala siyang contour para sa chan. Kaya, pag tinignan mo, may pawis na ako dun. Ayun. Diba? Na dapat ay contoured siya, hindi siya contoured. Pero, eskinis yung
neck. I love the neck. Really love the neck. So I think it's a good buy for a really cheap guitar.